Hello guys! For today's video ay nandito nga tayo sa Stripe S at maglilibot-libot tayo dito dahil ay sa ngayon ay meron sila ditong design week. Every year nila to ginagawa. So itutur ko kayo at maglilibot-libot tayo dito sa Stripe S. So ayan nga, napakaraming tao dahil dinadayo nila ang iba't ibang disenyo dito. Ayan nga, napaka-busy at syempre di rin mawawala, may kainan din yan pagkatapos at pag nagutom kayo habang naglilibot-libot kayo dito. So tara na guys at mag-enjoy tayo. Tayo dito. Buka ulit sa rekolan ko. Pag mga ano. Ay. Zullen we meer kijken te wonen, willen bedrijven verder groeien en hebben we ruimte voor duurzame energie. Tawang-tawa yan sa sarili niya eh. Natawa ako sa katangahan ko. We hebben voor je een superlandschap. De dorpen, de steden, Tingnan mo. en ook heel veel akkers en kassen. Heel belangrijk voor ons voedsel en voor Nee, dat moet je niet doen. Dat is niet op. Alaga na, dapat pala doon. Alaga, tingnan natin si...